Ay pare, Oo, pare. sayang yung pera ko. Bakit naman? Nagpunta ako dun sa, alam mo naman, mahilig tayo sa libro-libro. Oo. Nagpunta ako dun sa Sarplasan sa San Fernando. Eh, gusto ko yung aklat dun, napakaganda. Parang yung black siya na, hindi siya, sa tingin ko, hindi siya pangkaraniwang libro eh. Parang antique, no? Oo, kaya na ano, kung bilhin siya talagang, mayroon pa siyang case talaga na nakalagay siya dun sa pinaka-altar eh. Nakita ko gano'n, sabi ko, hindi na pala binebenta nung matanda yung libro. May sentimental value, kaya hindi Parang binibenta. gano'n lang nga, sabi ko, mama kako, bilhin ko na itong libro ha. Ay, hindi ko binebenta yan, sabi niya. Hindi, bilhin ko na, kako, mahilig ako sa libro ha. Hanggang sa nagkulitan, ang taas pa naman ng presyo ng libro na nakalagay dun. Yung mo, 5,000. Ang mahal naman na libro niya. Oo. Anong klaseng libro yan? Yun nga, kaya lalo ako na-curious. Binili ko. Binili mo pa rin? Tinawaran ko, nakatawad ko siya ng 2,000. Mahal pa rin. Binigay pero ang kabilin-bili na sa akin ng matanda, Oo, ano? sabi niya, wag na wag mong bubuksan ang libro na yan dahil pag yan binuksan mo, magsisisi ka. Parang yung Pandora's box. Parang Anong... Paano ka matutuwa nun kung hindi mo bubuksan? kaya nga nung gabi, Mahal hindi ako pa naman. makatulog. Sabi ko, binili ko ng 2,000 tapos hindi ko makikita yung laman. Yun, nung buksan ko, doon na ako nagsisi. Bakit? Anong laman ba ng libro? Eh pagbukas ko ng unang pahin ng ganun, ginanyan ko, nakita ko, National Bookstore, 4550. Binili ko ng 2,000. Ano? Mura. Oo. Mura lang pala ng libro. Oo, Kaya pala sabi ni Lola, ayaw pa bukas. Kaya na nagsisi ako. Nagoyo ka, pre. Pero maiwaga talaga yung mga yan. Kaya, kasi ako naniniwala ako sa multo. Sa tanda mo yan, naniniwala ka pa sa multo? Oo naman, naniniwala ako sa multo. Never akong naniwala sa multo. Ako naniniwala ako sa multo. Ba't naman naniniwala ka sa multo? Wala, eh sabi nung matanda, may multo raw, may multo raw. Huwag kang mapaniwala sa mga ganyan. Hindi naman totoo yan. Totoo yung... Ba, nakakita ka na ba ng multo? Hindi pa. Oo. Paano ka maniniwala? Hindi ka pa naman nakakita. Ibig mo sabihin, kung di ka nakakakita, hindi ka maniniwala. Siyempre, ito si history. Ganun ba yun? Sige, tanungin kita. Oo. Ikaw ba naniniwala ka na may utak ka? Siyempre. Nakita mo na ba? Hindi. O, wala kang utak. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Kaya masubukan kita. O, sa ano tayo sa mga geography? Oo, sige. Ha? Oo. Huwag tayo sa history. Walang future dyan eh. Oo, wala. Walang future sa history. Geography na lang, Kaya kasi babalikan natin yung pag-history. Kaya hindi siya future. Oo. Past siya. No? Oo, sige. O sige. Saan malapit? Oo. Saan malapit ang Manumanos. Saan malapit ang Singapore? Singapore. Oo. Sa Malaysia. Hindi. Saan? Malapit ang Singapore sa Singapore. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Oo. Meron pang Singa 6, no? Oo, kahit na yung physics. Ang galing. Ang kasunod na subject ng physics, yung P7. Sunod-sunod. Sunod-sunod lang yan. Pero naalala ko pa nung bata ako. Oo. Nung bata ako, naalala ko, sa totoo yung sabi ng lolo ko. Sabi. Kapag masama yung paninilip, hindi ba siyempre. nagkakaroon ng ano sa mata? Siyempre, kuliti. Oo, pero sa Kapampangan yata kuliti yun eh. Oo, ano to? Pero nasubukan kong na totoo yung sinasabi ng lola ko. Nanilip ka na Pag rin? daw nanilip ka, Oo. magiging bato ka. Uy, hindi naman natatapos. Oo, ako naninilip kaya tinigilan ko eh. Naninilip kami nung barkado ko, nararamdaman ko habang naninilip ako. Nararamdaman ko may tumitigas na sa akin eh. Ibang bato yan, pre! Ibang bato yun, walang... Kaya nga sinasabi ko sa'yo, Oo. marami tayong ano eh. Ang dami mong alam. Oo, marami tayong alam. Ikaw, Oo. alam mo ba yung meaning ng ano, ng RIP? Napakasimple lang niya. Nilalagay sa mga nicho. Oo naman. O ano yung meaning ng RIP? Rest in peace. Hindi. Ano na naman? Ang meaning ng RIP, ang ibig sabihin ng RIP, return if possible. Ibig sabihin, pwede bang bumalik yung... Hindi nga, kung
posible nga bumalik yung patay. Di ba? Parang Robin Padilla. Oo, sinasabi ko sa iyo. Pero yung kami, lahi kami ng ano, siyempre tayo mga Kapampangan. Oo. Yung chewin ko, apakagaling niyang magluto. Galing niyang magluto, mga pulutan, mga ano. Parang yung lolo ko yun eh. Magaling din magluto yung lolo ko. Magaling siguro yung chewin ko. Biro mo, 25 years siya. Oh. Magaling siya magluto ng mga, kahit anong putay kaya niyang lutuin. Magaling nga. 25 years siya nagluto, yung isang niluluto niya, ha? Oh. Hindi man niya tinitikman, pero naubos. Pwede ba yun? Hindi niya tinitikman. Oo, sa loob ng 25 taong pagluluto niya. Hindi man tinitikman yung luto niya, pero lagi naubos. Galing naman ha. Oo. Bakit? Ano bang niluluto niya? Ang niluluto ng chewing ko? Oo. Ang niluluto ng chewing ko, espalto. Ah. Pero Rita, meron akong ano sa'yo, alam ko, paborito mo to. Kukunin ano ko yan? lang, ha? Oh, sige. Pinagluto kita ng paborito mong sisig. Ay, alright. Yan. Sarap yan. Sisig yan, Paborito ko yan. Sige, banatan mo na. Yan. Sarap. Masarap yan. Buti na lang, pinagluto mo ako. Nagugutom na ako eh. Sige, banatan mo. Sarap, pre. Oo, banatan mo. Ubusin mo. Dali. Yan, sarap pala ng sisig nila doon. Oo, masarap yan. Luto ng chewing ko yan. Sige. Sarap, pre. Oo. Banatan mo yan. Masarap yan. Sarap. Lamon. Kain. Sarap, pre. Ano, bitin ako. Kasi napakakunti naman ang niluto mo eh. Bitin ka? Oo. Wala tayong magagawa dyan kung nabitin ka eh. Yan lang naman kasi yung matino dun sa balat ng aso ko eh.